Okay, i-configure natin itong coin acceptor. I-configure natin siya para sa old coins sa new coins. Okay, so power ko siya. So, meron tayo ditong button, yung add button, minus button, then set button. Okay, so una, press natin sabay yung add saka minus button. Okay, so lalabas yung letter A, then next is yung set button. Lalabas naman yung letter E, depend. So ito yung number of coins. So set tayo ng 6 dyan. Tapos yung add button. Yan yung number ng coins. Different types of coins. 6. Okay, then set. Letter H, yan yung unang coin. Kung ilan yung number ng coins na iti-test. So 20 nilalagay natin dito. Okay, set. Next, yung number ng pulse. So, ito yung para sa piso. So, isang pulse lang. Set. Then, next is yung accuracy. So, laging 8 yung recommended. Yun yung gamitin natin, 8. Set. So, nasa, pansin nyo, imilaw na yung pangalawang LED. So, para sa second coin na to, H2. So, same lang. H sa 20 sa H, then sa accuracy na F is 8. So, number ng coins na iti-test para sa second part, 20 to. So, that was 20. Set. So, ito yung pangalawang coin, which is yung lumang 5 piso. So, 5 pulse. Set. Accuracy 8. Set. Third coin. So, 20 na coins yung iti-test natin. Set. Pulse. Yung 10 piso. Okay, so 10 pulse din yung set natin. Set. Accuracy 8. Set. H4. So, laging 20 yan. 20 yung kinulik nating mga coins na ipaparecognize natin sa second part. Set. So, ito yung pang-apat na coins, which is yung bagong piso. So, isang pulse din lang yung ibibigay natin sa kanya. Set. Accuracy 8. Set. So, sa fifth coin, ito yung bagong 5. Okay? So, 20 yung i-test natin. Mamaya paparecognize natin sa kanya. Set. So, since ito yung 5 peso coin na bago, 5 din yung pulse na ilalagay natin. Set. Okay. Accuracy 8. Set. Okay, nasa last coin na tayo, yung pang-anim, yung bagong 10 piso. Okay, so 20 pa rin to. Set. So, pulse, yung 10 piso, so 10 pulse. Set. Okay, ito yung last, yung accuracy na 8. So, dito sa last na accuracy, pag sinet natin siya, pansin nyo yung LED magpa-flashing yung mga yan. Okay, set. Okay, so hintayin nyo lang siya, magpapalit siya ng letter A, then hintayin nyo siya mag-0 bago nyo i-turn off. Hintayin natin mag-0. Yan, complete na yung first part sa 0. So pwede nyo siyang i-turn off,
Then mamaya i-power on natin. Para doon na sa power on ko muna yung coin acceptor. Ito na yung part na ipaparecognize natin yung mga coins. Yung mga tag 20 na sinet natin kanina. And then 20 the old coins, 1 peso, 5 peso, 10 peso. Then meron tayong yung coin dito. 1 peso, 5 pesos, then 10 pesos. Okay, ang gagawin natin, press natin yung set button. Okay. Set button, then release. Lalabas yung letter A, then another set weight natin. Lalabas yung A1. Referring yan dun sa unang coin, first coin. So, ita-drop natin yung 20 na piso. Yung i-verify niya yan hanggang sa mag-20. Diretso ka lang. $18, $19, so pag 20, okay? Lilipat siya sa pangalawa, A2. Referring sa second coin, yung lumang 5 piso. So, another 20 piraso ito. Okay, 20. Lipat siya sa third coin. Yung lumang 10 piso. So, yung mga sinet natin dun sa first part kanina ng 20, ito yung number ng coins, ng bilang ng coins. 9, 10, 20. Okay? So, sa A4, yun na yung pang-apat na coins natin, yung bagong piso. Okay? So, ipa-recognize ulit natin itong 20 na piraso. Okay, 19 sa pa. Next, fifth coin, yung 5 piso. Next, yung last coin. Okay, so 10 piraso lang to, iulit ko na lang. Iusog muna natin yung, pwede mo yung tao muna, tanggalin mo na. Kasi nasa so test natin ito. So, ulitin natin yung 20. Okay, then that is 20 yung ilagay natin sa parameter natin. Okay, 19, then ito na yung lights. Okay, so pagkatapos ng flashing ng lights, ready na yan. Okay, so turn off ko siya. Turn on. Ulit kayo ng tag-isang kayo ng gold. Test natin sa ngayon. Okay, ito na yung ready na to. Pwede na yung i-deploy ngayon itong coin accept natin. So, titest ko siya ng pag nag-drop tayo ng coins, sample itong old na 1 peso. So, pag nag-set siya ng doon, nag-display siya doon sa LED ng isang pulse. Okay, pag yung 5 naman, lima, so 5 din yung dinidisplay na doon. Yung 10, okay, yung mabe-verify na tama yung isa. Bagong piso, bagong 5, so 5 yung display doon din, bagong 10.